Welcome to our quick vlog, Kuradangerz. So, mahaba-haba yung araw ko today. And merong hindi mga magagandang pangyayari sa buhay natin today. And yes, kahit ganun pa man mga kadangs, we are going to do this vlog mga kadangs para naman good vibes man yung buhay-buhay ko today mga kadangs. No? Medyo mahaba-haba na rin kasi yung aking titiis mga kadangs or pag-antos mga kadangs. So for today's video mga kadangs, mag-unbox tayo, mag-unpack tayo ng mga items. At dahil na rin mga kadangs nabasag yung aking tablet, mga kadangs home credit yun at hindi pa yun hindi pa yun tapos sa pagbabayad mga kadangs at yun nga nabasag na siya, binasag ng oh my god. So yun mga kadangs, kaya bad trip si Inday Kurada ngayon kasi nabasag yung aking mahiwagang Samsung Galaxy Tab A7 tablet mga kadangs, no? So kung hindi nyo pa na-watch yung ating unboxing with that gadget, i-watch na yan mga kadangs below. I will put the link below mga kadangs. And para na rin mga kadangs, tayo ay magiging good vibes. Buti na lang, maraming pera. Maraming mauutangan si Inday Kurada. We are going to unbox. This is unbox this. Very quick lang mga kadangs. Very quick unboxing lang with this. Pahiram mo na anakis. This Realme C21-Y mga kadangs, no? Buti na lang may stock akong ibang phone, kung hindi mamumulubi na naman yung aking channel mga kadangs. Wala na naman tayong sasahurin dahil wala tayong magamit na basag na si Galaxy A7 Tab mga kadangs.
So we're going to unbox this Realme C21-Y mga kanaks. Here you go. Let's unbox this Kuradangerz. Look at that baby. Ayun, nabuksan din. Ayan. Ayan. Tada! Ito is, it's hey, welcome to Realme family. Ganon. Meron siyang ano dito mga kadangs. Of course, manuals and quick guide. And meron siya dito pin. Ayan. O SIM card ejector or memory card ejector. Ganon siya. And next is the phone itself. Wow, ang ganda ng kulay. Wait lang anak. Show them. And ayan siya mga katangs. Ang ganda ng kulay niya. Ayan. Diba? And i-open natin muna mga katangs. Ayan. So, while waiting is meron siyang charger and saka meron din siyang cord. Ayan. Yan yung mga laman-laman yung guys. Alright. So, punta tayo dito sa phone. Ayan. Nag-o-open ko siya mga kadangs. Agay, ang kulit talaga nitong isa. Wait lang anak. I-wait lang muna natin. Ayan. Ayan. Hi there. English, United States. So, press lang natin itong start. Oops. Skip. Set up lang muna natin itong mga... So, yun mga kadangs, tapos na natin i-unbox. Itong ating aray. Nabasag pa. Itong new phone from Realme. Thank you, Realme Char. So, magsiset up muna dito yung aking Google and etc. And yes, thank you so much for watching for today's walang kwentang vlog. Thank you so much for watching, and then please subscribe na rin mga kadangs. And of course, like this video, like this vlog. Kinakreer talaga yung vlog. Alright, so see you na lang sa ating next video, Kuradangerz. Don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel. See you na lang sa ating next video.